Ano yan, Ant? Ant. Ay, oo. Honeycomb. What do you think? Bahay na. Nest. Nest yan, ng ibon. What? It's a nest. Ala. It's a nest. Ang ganda na naggusto natin. Ano, mahulog yung cellphone mo. Kinakabahan ako, Oo, ako nga. Kinakabahan din ako. Parang masasagi ko May siya. takot ka ba sa heights? Oh my God. Ang ganda ng building na yan, oh. Parang laruan. Parang Lego friend. Oo.